Hello mga boss, good morning. Good afternoon na pala sa inyo. Gabi, dito hapon. Gusto ko sabihin sa inyo kung ano yung trabaho ng dishwasher sa Spain. Bagay ito lang. It's lang. Ito na yung tray. Salang dito sa machine. Tapos, makante. Lagay ka na ng plato. Lagay mo na naman dyan habang nag-aantay ka. Tapos to, machine ito. Diba? Hinigay yun lang. Wala pa tayong tagakuha ng video kasi walang pang tayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa channel ko, subscribe na po kayo. Ito yung mga kamalayan. Kayo. Natin galang yung plato. Oh, Allah! That's not that way. Hey, no, that's not the voice. Ito, mabigat ito eh. Lagay na ako kayo. Technique nito na para matambakan dito. Pag marami ng tao, itong mga spray mo na ng tubig. Tapos na. Gulay, ano yung butas na linis. Kasi malaki yung takaw. Laki nito. Mas mabigat. Okay lang. Tapos na. Okay yung machine. Tapos na nag-green. Pag-green light. Up mo ganyan. Spray mo konti kasi may mga kanin-kanin yung labi. Tapos na. Ay, ano yan? Si Mami, pagkagay mo ano. Tapos ito, pagtapos ng hugasan, lalagay mo doon kanya-kanyang area. Kahoy. Tapong maliliit. Stainless. Ceramic king. Lagay ng mga aperitivo, mga chicharia. Ito pantapos. Ito salsa ng sapato. Ceramic king. Ito din para sa salsa. Galing pala akong Taiwan, tapos nakipagsapalaran dito sa Spain. Swerte naman, may tumanggap ng trabaho. Wala! Pero ako, para sa'yo. Oh, it's a video. Hola! Hola, ahora Hola. el protocolo es. Hola YouTube! Cuatro, no.
malinis yung mga tao dito. Saya. Si Aino nakapalit. Ngayon, sila na maganda dito, papalit ka lahat eh. Wala kanisa na yun ako eh. Oh, ito. Dapat to, mabilis ka dito kasi ito, mabigat. Pag nagdalawa na sila doon, maliit yung spasyo, wala na. Tatambangan pa. Tapos ito, kayo na doon. Kayo na naman ng price. Para YouTube, mabiga. Ganyan lang ang trabaho dito. Shoutout yan sa mga dati kong katrabaho sa Taiwan. Punta na kayo dito sa Spain. Sa nagtatanong nga pala sa sahod, sa kanilang sahod reveal kung magkano ang sahod ng dishwasher dito sa Spain. Halos pare-pares na kami ng sahod sa kusina dito. Dishwasher, parehas lang. Dati ako sa kusina, stress. Mas maganda dito, relax lang. O, tapos na naman yung machine. Ayan. Tusok nila dito. Ito na naman ay sa antay mo puno sa kamisa lang. Ganun lang. Wala pa tayong taga-video kasi wala pang bayad. Sige na mga boss. Maraming salamat sa nanonood. Subscribe na. Thank you.